Way of cooking number 1, marinated adobo. At ito na po ang ating mga sangkap. Sa isang kaserolang walang laman o kung saan po natin iluluto ang ating adobo, atin pong ilagay ang mga baboy, bawang, ganoon na rin po ang sibuyas. Atin pong pagsamasamahin ang lahat po ng sangkap. At atin lang pong haluing maigi at ilagay po natin sa refrigerator ng hanggang sa 24 oras bago po natin iluto. At sa pinakamalakas na apoy ng ating kalan, atin na pong ilagay ang ating minarinate na adobo. At pag nagsimula na pong kumulo, atin na pong hinaan ng ating apoy sa pagitan ng low at medium. At atin pong iluto sa loob ng 1 oras. Atin lang pong takpan at atin pong muling haluin kada 15 minutes para sigurado pong hindi masunog ang ating adobo. Sa mahinang apoy ng pagluto po, atin na pong subukan ang lambot ng ating adobo paglipas ng 1 oras. Sa mainit na kanin, atin na pong isalin. Way of cooking number 2, at igigisa po natin ang ating adobo at ito na po ang ating mga sangkap. Sa mainit na kawali, maglagay po tayo ng 2 tablespoon na mantika. Igisa na po natin ang ating bawang at sibuyas. At pag na golden brown na po ang ating sibuyas at bawang, atin na pong ilagay ang ating mga liampo. Ground black pepper. Atin pong patuloy na igisa at atin pong patuloy na haluin. Ilagay na po natin ang ating mga laurel o bay leaves. 3/4 cup na soy sauce, pero dahan-dahan po nating ilagay. Huwag po nating ibubuhos ng isang busan lang.
ilagay na po natin ang ating vinegar. Sa mahinang apoy lang po, atin na pong takpan at iluto po natin sa loob ng 1 oras. Pero kada 15 minutes, atin po siyang haluin. Way of cooking number 3. Ito po ang pinakamalambot at maraming sarsa. At ito na po ang ating mga ingredients. Sa isang kawali o kaldero, atin lang pong pagsamasamahin lahat po ng ating ingredients at dagdagan lang po natin ng tubig. Lagyan nyo lang po ng tubig hanggang sa pumantay sa dami ng baboy na inyong inilagay. Pag kumulo na po na katulad nito, todo-todong kulo, atin na pong hinaan ng ating apoy sa pagitan ng low at medium. At atin pong takpan ng bahagya at atin pong lutuin sa loob ng 1 oras. At kada 15 minutes, atin po siyang haluin. Paglipas lang po ng 1 oras, atin na pong subukan ang lambot ng ating adobo.